Absat, walk with Rose. Thank you. Good morning. Hindi na ako punta sa live mo. Wala, umulan na. Hindi ba ito yung main mo? Thank you. Ilan na ba ako? Wala pang 37K. .3 pa lang ako. Buti nga kamo tumaas. Kasi nung nakaraan, lang, ang bagal pag abot ng 30K ang bagal. Ko lang yung music. Kakapalit ko lang to ng battery. It's lovely. Ayan, lakas na ng ulan. Dumating na ba yung order mo, sis Lovely? Kinuha na niya. Tapos pati yung isa kinuha din. Kinuha na lahat. Kaya pala. Kala ko nag-end ka kasi nag-live na din si Maki. Naka-live si Maki. Tambay ako din.
nakatambay. Masaya na naman yung mga duck ko bago yung battery. Sabit ko muna.
Tumambling na yung isa. Hindi sila makaakyat. Ganyan din ako sis kapag nagmamadali o kaya yung tinatamad magluto. Yung tuna lagyan ko ng egg. Sarap na yan. Ginagawa nyo. Natumba na naman. Hindi makaakyat. Rosette. Oo, yan. Minsan yung spicy din. Naglalaba ka pa. Salamat sis.
tapos biglang tumigil din. Ang ginagawa nitong dalawa, di makaakyat. Di makaakyat, nalaglag na. Ba't sila nai-stuck sa taas? Pasaway itong isa eh. Ayaw pa malaglag. Nangyari. Sige lang sis, salamat. Umaraw na naman. Bumuhos lang eh. Akala ko ba okay na. Pero nag-start ako mag-live sa biglang ano. Ngayon, tumigil din. Hindi maka-accept yung isa. Tumbling na sila. Bakit kaya? Nakailang views ka kanina sis Lovely?
Sis Vernel. Thank you. Hello everyone daw. Anong oras ka mag-live, Sis Vernel? Kung nga, bakit nagluluko parang hindi siya makaakyat na naman. Hindi siya makaakyat. Nakalangan ko na naman siya ng phone. Sige. 1 p.m. Atuk na naman ako. Ano yun, Sis Vernel? Pagka nasa pupo kayo, malakas signal sa bahay niya? Kasi pagka natapos si Sis Kaswit sa voice live, sa video live niya, andun din kayo sa party live eh. Nakadata kapag nasa bahay. Di ka ba lugi doon? Naiinis ako sa sarili ko pagka nagigising ako. Sabi ko ayaw ko na pumasok. Hindi na ako makatulog. Kasi iniisip ko pagpupo. Pasok na lang din. Kasi yun nga, pag puno siya. Pero pag may pasok na mga bata, hindi na pwede yun. Umaga na lang paggising ko. Hindi na ako pwede ng ganun. Wala lang kasi pasok mga bata. Health break nila eh. Kaya pwede pa ako. Corina Sevilla, hello, shout out. Pagkano na lang. Magising ko ng umaga, mga alas 5. Nag-ano siya, no? Nag-live din siya para sa mga fans niya. Nung nagising na ako, sabi ko, ba't parang iba na tong mga to? Nakita ko sa fans club. Umalis na lang ako. 2 hours na naman yung live ko ngayon. Kaya matagal-tagal na naman to. Oo, kasi dami nang nag-fans club sa kanya eh. Ang ano niyan, after a month, kung may mag-renew pa. Kasi ang renewal 2K eh. Ako lagi akong nagre-renew. Ito ka ko.
140 in the house. Shout out. Kain na kain. Isip ka pa? Kain tayo. Yes, kain na din kami, Sis Lovely. Maaga ako nakaluto. Nag-grill ako ng yung yan ko. Yung manipis lang. What? Hindi na kayo nilakyat yung tagal. For? Great?
Lo, naitulak mo ba yan? Ah? Wala nang fresh milk yan, anak? Wala nang fresh milk? Bakit? Yung blueberry, ano? Blueberry. Hindi pala. Oat milk pala. Kasi yung blueberry. Ano? Yung blueberry na binili na, ano? Smoothie. Kaya din ilagay sa oat milk. Nakalimutan bumili sa akin. Kala ko oatmeal. Walang fresh milk. Dapat pala yung binili natin.
pa kaya? Lovely. Nag-live ka din, oh.
ba yan? Ito ako bilhin. Sama ka? Ha? Punta ako bilhin. Sama ka? Ha? Para may kasama akong magbibit. Tagibit ka pa na ako. Eh, kasi mabigat yung gatas eh. Yun pala mabigat na eh. 2 liters yun. Wala ba dyan? Doon, nandun sa loob. Ayaw mo biscuit? Hindi, wala kang sa'yo. Nandun. Kalalagyan ng vegetables? Chichirya lang ano naman. Baboy. Ah.
Tita Mel, good morning sa'yo. And naman si Clonet, bakit video unavailable na? Oo, welcome. Nandun nakatambay. Nakalagay naman pagtingin ko, video unavailable. Okay. Agagising mo lang. Oo, mamaya ano mo ulit. Hapon. Nakailan lang po nakuha niyang watch hour. Tita Mel, may tanong ako sa'yo. Di ba sabi mo, sa pupo hindi ka na masyado. So, kapag nakaipon ka na, nag-convert ka, tapos, naglalaro ka. Kapag naglaro ka, nananalo ka ba? Or mas madalas talo? Naranasan mo na ba yun? Yung ubus-ubus yung ano? Tinataya mo lahat yung convert mo na 90k? Oo. Tapos nilalaro mo lahat yon. Hindi ka na nakikipag-trade. Oo, yun na nga halos talo. Ako naman, bihira na akong matagal na rin akong naglaro. Kasi nga, laging ganyan, talo. Tapos, ginawa ko yung nagpapalipad. Na mag-trade, tapos magpalipad. Pero, yun nga, sabi mo nga, kahit ako, ano din ang laki ng cut niya So, yung tinrade ko nga na 60,000, magkano punta sa akin? 40. Ganon. Tapos, gaano ka ulit tagal bago makaipon? Mga ilang araw ulit. Kung hindi ka naman pumupunta sa mga live na nagpapalipad. Kuyong yung 60k, parang 40 lang napunta sa akin. Parang Bombay din tong si Pupoy. Diba? O yung convert natin, dapat di na niya bawasan. Tingnan mo, 90,000 na napunta kapag nag-convert ka. Tapos 10,000 sa kanya. Ganun. Kasi ganun lang din ng ganun. Paikot-ikot lang din naman. Nakakapuyat din. Parang walang napapala. Ano lang, enjoyment lang. Yung task mo ba, Tita Mel, na live mo, magkano yung ano mo doon? Wage mo?
3,000. Ang hirap naman maka-maintain ng points para tumaas. Mamaya, yan, balik na naman ako sa 1K. Oo, yun na nga eh. Hirap maka-maintain. Pero, di ba nga, mataas ang level mo. So, ilan na yung hourly wage mo? Per hour mo? Nakapunta ka doon? Sinundan mo ako doon, Tita Mel, or na-admit ka? Oo, marami. Pero na-maintain mo ang 2K kasi dahil mataas niya yung level mo. Oo, si Siska Sweet, maraming pumupunta sa kanya. Tapos yun nga, noon kasi, ang daming gustong umupo. Ngayon, syempre, ang priority niya, kaming mga members, at saka ATS family niya. Tapos, sabi ko sa kanya, pero minsan ino-open niya lang. O, nagkakagulo sila. Kaya, sabi ko sa kanya, ka, wala bang settings dyan? Yung fans club lang makaupo. Sabi niya, oo nga, no? Yun, ginawa niya. So, ginagawa niya ngayon, nagla-live din siya para sa fans niya, fans club. Marami siyang 3 beses siya nagla-live, yung solo niya, tapos yung party live na kami, tapos yun sa fans club niya. Pero hindi lagi yung fans club. Wala din, naglalaro lang din yung si Kasweet. Lugi lagi. Lugi negosyo. Ganun. Wala kang violation. Yung sa akin kasi, hindi na ba pwedeng ibalik yun? Yung sa akin kasi, ano ba yung sinabi siya dati na na-violate ko? Siguro pag yung hindi masyadong yung mukha, naiwanan, ganun. Tumungo lang naman ako eh. May kinuha ako. Hindi naman ganun katagal. Tapos yun, kapag yung 1 hour, 1K per hour, hindi ko na, doon. Kapag di ko na namin naabot yung 3K, 1K na naman ako. Ganun. So, yun pala yun sa'yo. 2K lagi. Kung hindi 1, tapos 3.
Maliit yung mumu ko ngayon. 2 hours lang to kasi alis ako mamaya. Oo, ganun nga, te. Tita Mel. Nilalak niya. Nilalak naman niya yun. Pero dahil nga, yun ginawa niyang fans club. Pag bago ka makaupo, magpa-fans club ka. Kasi nga, ang daming gustong umupo. Tapos, tawag sila ng tawag, request ng request. Tapos, yung iba ayaw nang bumaba, ganyan. So, ginagawa niya, ganun, bago ka makaupo, magpa-member ka muna fans club. Tapos, pag naka 1K na, baba na, para yung iba naman. Oo. Hindi, choice mo naman yun eh. Yun dati wala. Eh sinabi ko, kasi nga nagkagulo doon. Nagkagulo. Ayun nga, kahit sipain mo na nga eh, babalik pa din. Oo. Marami din kasing mga gustong kumita. Ay. Yung bang parang nasa palengke, ang dami.
Oo, ganun kami. Para pag pumasok kami at may mga hindi ka-agency, sipain na lang. Another one are oo, tulog sila. Umabot lang ng 103, Tita Bel. Birthday gaya, sabi ko sa iyo eh. Weather. Kanina si Sis Lovely, nagkamumo din siya. Ilang views mo, Sis Lovely? Nag-end siya bigla eh. Si Bebe Girl kasi, kinuha mga laruan niya. Pero at least malaki sis. Mas malaki ngayon dahil ang daming mumum. Ito hours ko lang to. Ay, ito ko na ba? Pupo pa mo eh. Pasaway lagi si Bebe Girl eh. Kinukuha yung mga Hello Kitty. Kahit ilak mo sis Lovely, mabubuksan niya. Si Tita Mel, siya yung pa-baby, pa-bebe. Pa-bebe siya. Pagkatapos kumain, atok na naman ako.
Buti nga di siya nakikita eh. Di ko nakita sis. Napansin ko na lang. Sabi ko, bakit iba na yung laruan? Please hit the like, guys. Double tap your screen to hit the like. Thank you so much. Oh my God.
Talagang, ano, sis Lovely, marunong yang si Bebe Girl.
5:53 pa lang dyan nga, Tita Mel. Oo nga, no pala, 7 hours ang pagitan natin. Naantok ako. Maghugas lang ako ng plato.
Dumilim nga din uli dito eh. Ulan naman ata. Sis Lovely, tapos ka na mag-live. Minute na lang. 9 minutes na lang.
Mag-end na din ako mamaya konti. Ilang minutes na ba? 1 hour and 53. 7 minutes. Lumakas na yung ulan na naman. Ah. Sabi kasi nila itong Thursday ang alis nitong bagyo. Patigil-tigil ang ulan niya. Sabi Thursday nasa Taiwan na. Sis JLC, good morning sa'yo. Thank you in 6 minutes. Maganda ka. Okay, sis. Sana nga mawala na. Natapos na yan. Leon. Five more minutes. Countdown na ako. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Parang basketball na eh.
Ulan na. Ulan. Ayan guys. Mag 2 hours na ako. Thank you so much. Tita Mel, maraming salamat sa patambay mo ha. ATS family, sis Lovely, sis Vermel, sis JLC, sis Kasweet. Sino ba bang mga nandiyan? Salamat sa inyong support. Lagpas ko lang ito ng 1 hour. See you all again tomorrow guys. Same time, 10:30 or 11 in the morning. Philippine time. You may check my uploads also. I usually upload shorts and long form videos 7 to 8 in the evening Philippine time, 7:15 or 7:30. Ikaw din, Tita Mel, nag-live ka nakita ko, party live. Lagpas ko lang 1 minute. Hindi pa rin naman ako makaalis dahil naulan. Tapusin ko lang yung aking task. Thank you guys. 71 in the house. If you're not yet subscribed to my channel, please subscribe guys. And hit the bell. Help me reach 37K. I need 700 more. Thank you so much. See you all again tomorrow.